Yun, partner kami ni tatay. Mga kalusik. Ito tayo, tanggalin ko tayo. Hindi na ako nakatalo. Tutulak lang natin. Ano? Maganda yun, may bang batikwan. So ano? Mabundo. Bang batikwan yun. Malaki ang diferensya nito. Ako bubuhat. Ibalik ko muna ito sa natin. Alin? Ito kasi pagtali nito doon, babangga ito. Kaya mo? Kaya ito. Tatama sa kuryente. Oh. Oh. Oh, dikit. Dikit pa. Ayan po, good morning. At yun nga, medyo nagabi na tayo kagabi. Doon sa Kahilamay tayo, doon kila Papa Nalabadit. At yun, balik na ako doon sa site ulit. Dalawa na yung angkas ko. Amoy! Nag-audit sila doon sa HTC. Ganda yung panahon, napakainit. Yun, let's G. At panibagong vlog na naman yung makikita nyo ngayon, kung ano yung mangyayari doon sa babae kay Chinchin. Sana panoorin nyo hanggang dulo yung vlog natin na ating gagawin ngayong araw ng Miyerkules. Ayan po, let's go! Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light. Ayan na sila. Dito na kami sa STC ulit. Dalawa yung angkas ko. Ayan, atake. Dito na tayo. At partner kami ni tatay. Batay kalusik. Amoy. Amoy. Ayan, magawa tayo na ang damyo muna. May gagamit mo rin yan. Nandun kami tatay sa taas gagawa. At maglalagay kami ng kapal kasi grabe yung init dito ngayon. Umakyat na yung yung gurang. Bumata na siya. Ay bumata na yung gurang. Hindi, kung malaglag dyan sa bumigay ang forma, yung bakal hindi na yan kayang konektado na sa kabilang bakal. Ulay. Ulay. Hindi yan. Tusok lang yun. Kasi apat lang ang bakal niya. Ay!
bumagsak. Ha? Dumikit na sa forma yung bakal. Sinuporta lang muna nila yan dyan. Di maano eh. Ano ko ha? Di maabot lang pa ako eh. Baluktot na lang. Mamaya na. Baluktot mo hindi matusok ang motor mo. Ayun, trapan. Kaya bumigay itong apakan ko. Bababa ako. Hindi naman siguro. Umapak sa dyan sa ano. Ako mga 4 ang pakot pa. Nakabaw ko siguro to. Ano ba? Ilinagay yata nila nung nagkabit na lang ng biga kasi tinari nila kasi tinulak yung biga pataas. Hello. Oh, nandito na ako. Sa Bicol. Oh. Nasaan ka? Oh. May natira pa ako yung napamasahe ko. Mamaya ano ko sa'yo. Ha? Kasi ano na kami, nandito na kami sa atin. Trabaho na kami. Ha? Sige. Sige, bye. Tay. Lahat pa nagdala tayo ng ano. Tubig natin. Hindi tayo baba ng baba. Lamang gano'n na malang yan. Sa mineral yan. Gapang. Gapang. Ang dalaw. Mahirap ulaglag. Talaga. Ano? Ganyan. Kabi ka daw yun. Hindi. Kabi ka daw yun. Oo. Kabi ka muna. Kabi ka muna yan. Tamurot ka na yan. Ano ba?
Yan. Kala ko. Bumako? Ano yan? Ano yan? Yung sa trabaho mo? Oo. Pinapatibay ko, baka mahulog na naman eh. Kung ang kamay ko hindi na pwede. Si Cesar halong na pinggan. Hindi na pag-alkatan. Mayari ko naman tayo eh. Hindi na yung pasiguro. Ha? Yes, ba?
Grabe yung init mga ano. Parang Jason. Yung ano, Init. hanggang dito sa ibabaw, ano yun? Teka lang tayo. So, tubo 1 and 1/4. Bigya. Yan si tatay. At nagdala na ako ng tubig sa taas para kasi mahirap ma-dehydrate sa init. Naglagay namin tatay ng trapal. Doon pa sa dulo lalagyan para mapigilan natin yung init Maganda kung may ng panahon. mineral ba na malaki. Oo nga. Kaya mayroon. Biglang nakikita ko May mineral. Hiramin natin. Yung partner kami ni tatay. Mga kalusik. Ito tayo, tanggalin ko tayo. Hindi na ako nakatalo. Tutulak lang natin. Ano? Maganda yun, may pang batik wall. So ano? Bumili. Pang batik wall yun. Bumili. Paano yung parita? Malaki ang diferensya nito. Ako bubuhat. Ibalik ko muna ito sa Alin? ito kasi pagtali nito doon, babangga ito. Kaya mo? Kaya ko. Tatama sa kuryente. Minsan ito, may Oh. Oh. Oh, dikit. Dikit pa. tama nung balik mo Gumanyan pala. bawi Lumabas pala ng gusto na to. Hmm? kasi wala ada Kalso. walang pangkal. Hawakan mo tayo, kawang pang kalso. Hawakan mo to. Hawakan mo. Tulak ko doon.
tuwitan. Ay, doon na. Bangga doon. Tutuwid yun. Ang tubo. Ano mo? Ngayon ko. Hello? Hello? Paabot nga saglit ng tubo. Tubo dyan.